ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Talaga namang masaya kapag nakakasundo natin ang lahat ng ating nakakasalimuha. Kaya lang sa bahay ay sadyang hindi maiiwasan ang alitan sa ibang tao. Ikaw, kabarangay, ano ang gagawin mo kapag may palagi kang nakakasama na ayaw sa'yo? Dear Papa Dudut, isa pong magandang araw sa inyo at sa mga kabarangay natin sa Barangay LS. Masaya talaga ang feeling kong makapagsulat sa inyo. Solid fan ako ng programa ninyong Barangay Love Stories na siyang inaabangan ko tuwing tanghalian. Kapag nakikinig nga ako'y nababalikan ko rin ang naging buhay ko. Naalala ko rin ang ilan sa mga pinagdaanan ko. Lalo na ang mga naranasan ko na masaya sa aking pakiramdam. Siya nga pala, Papa Dudut, ako po si Catalina, 65 anyos at tubong Nueva Ecija. Noong nasa tamang edad na ako ay lumuwas ako ng Maynila para makipagsapalaran at maghanap buhay. Taong 1977 ay nagsimula akong magtrabaho. Pumasok po ako noon sa isang tindahan ng school and office supplies at nakapwesto ito sa isang kilalang kalsada, ang tinatawag noong araw na Avenida. Ito'y isang karanasan na tuwing naaalala ko ay napupuno ang puso ko ng kapayapaan na may halo ring kaligayahan at pasasalamat. Naalala ko pa rin ang unang beses na nakilala ko ang mga naging katrabaho ko. Ang may-ari ng tindahan na si Manuel at ang bisor na si Teresa. Nakilala ko sila sa job interview ko sa tindahan, Papa Dudut. Pasok! Bukas yan! Magandang umaga po. Kayo po ba si Sir Manuel? Oo, ako nga. Ikaw ba si Catalina? Opo. Sakto, tinitingnan ko ngayon tong biodata mo. Upo ka. Bali ang ina-applyan mong posisyon ay cashier. Opo, sir. Base dito sa biodata mo, high school ang tinapos mo. Di kung tutuusin, ito ang magiging unang trabaho mo. Tama? Opo. Sige nga, Catalina. Ipakilala mo nga ang sarili mo sa akin. Ako po si Catalina, 18 years old, single, coming from the province of Nueva Ecija, Philippines. Kauna-unahang trabaho ko nga po to, pero huwag kayong mag-alala, kakayanin ko ang mga gawain dito. Sabihin niyo lang ang kailangan at gagawin ko ng masinsinan ang anumang ibilin niyo sa akin. Gusto ko yung personality mo, ha? And also, I like the attitude. Positive at porsigido. Desidido akong magtrabaho, sir. Maganda yan. Saan ka nakatira ngayon, Catalina? Hindi naman ba malayo dito? Hindi ka naman mahihirapan papunta dito sa store. Tumutuloy po ako kasama ng mga kamag-anak ko sa Quiapo. Isang sakay lang po ng jeep at makakarating ako dito. Good, good. Alas 8 ng umaga ang pasok, ha? Ayoko nang nanilate. Sige po, sir. Makakaasa kayo. Kamusta naman ang abilidad mo sa math? Sa math po? Marunong naman po ako magbilang. Plus, minus, times, divide. Kaya ko naman po. Paano ba yon? 2 times 2 equals 4? 2 times 3 equals 6? 2 times 4 equals 8? Marunong rin po akong pumindot ng calculator. Alam mo, gustong gusto ko yung confidence mo, ha? I like you. Huwag ka masyadong kabahan. Tuturuan ka naman namin dito kung ano yung mga gagawin mo. Sige po. Ang gusto ko lang maayos magtrabaho. Ha? Pag may pinagawa sa'yo, gawin mo ang best mo. Ayusin mo ang pagbibilang ng bayad ng mga customer, pati na rin ang pagsusukli sa kanila.
Pagkatapos nun, wag na wag mong kakalimutan na iabot sa kanila ang resibo. At isa rin sa mga requirement dito sa store, dapat palagi kang nakangiti. Okay? Di ko po makakalimutan ngumiti, sir. Yan, ganyan nga. Alam mo naman siguro ang business namin, tindahan to ng school supplies at office supplies. Pagpasok mo pa lang, kitang-kita mo na yung mga nakadisplay, di ba? Marami nga pong mga items, sir. Sari-saring ballpen, libro at kagamitan sa eskwela. Ngayon lang ako nakakita ng sobrang daming disenyo ng notebook. Mas busy dito kapag peak season, yung bang kagaya ng petsa ng enrollment, mga ganyan. Maraming bumibili ng mga gamit para sa school. Sobrang matao dito kapag gano'n napupuno ang store. Madalas, hectic at busy talaga lalo na kapag marami na silang nakapila sa harapan mo. Maganda sa business pero nakaka-stress pa rin pag nagdagsaan ng mga customer. Nako, ganun po ba? O paano yan, Catalina, kapag nakaka-stress na? Kaya mo bang magtrabaho under pressure? Don't worry, matagal pa to. By then, I'm sure, magagamay mo na yung trabaho mo. Sabi mo nga kanina, kakayanin mo. Yes, sir. Kaya ko yun. At tulad nga rin na nabanggit ko kanina, ituturo naman namin sa iyo kung ano yung mga gagawin mo, Catalina. Marami ka ring mga staff na makakasama rito, kaya mapaghahatian nyo yung dami ng customer pagka nagdagsaan sila dito sa store. Excuse me po, Sir Manuel. Dumating na po yung bagong stock. May pinapapirma po sa inyo. Okay, Teresa, salamat. Pupuntahan ko na. Ay, nga pala, ipapakilala kita sa bago nating katrabaho. Teresa, ito nga pala si Catalina. Catalina, si Teresa. Hi Catalina, nice to meet you. Hi din po, ma'am. Ako po ba ang bago niyong katrabaho? Ibig bong sabihin, tanggap na ako? Sa tingin ko naman, kakayanin mo yung trabaho dito kaya tanggap ka na. Ay, Teresa nga pala, pakigabayan na lang tong si Catalina ha. Ikaw na mag-train sa kanya. Okay sir, ako pong bahala sa kanya. Salamat po sa tiwala niyo, Sir Manuel. Makakaasa po kayo sa akin. O Catalina, magkita tayo sa Lunes. Pero huwag mong kakalimutan yung sinabi mo kanina ha, na kakayanin mo. Papadudot ang laking tuwa ko noong nagpakita si Manuel ng tiwala sa akin at tinanggap niya ako para sa kanyang store. Bitbit ang pag-asa ng panibagong yugto sa aking buhay. Inasikaso ko ang mga requirements bilang new hire at inayos ang iba pang mga kailangan para sa trabaho. Naalala ko pa noong nagpasukat ako para sa uniform ko, Papadudot. Nagpunta pa ako sa underpass sa ilalim ng Claro M. Recto Avenue, kung saan ay may hilera doon na puro mga mananahi. Marami kasing eskwelahan sa dakong yon ng Maynila kaya maraming paggawaan ng uniform at kaya rin may mga tindahan ng school supplies kagaya ng pinasukan ko. Pagsuot ko ng work uniform at pagtingin sa salamin ay nakaramdam ako ng pagka-proud sa sarili ko. Malinis tingnan ang suot ko at mukha kong profesional. Nabuo ang pakiramdam na nasa Maynila na talaga ako at may marangal akong hanap buhay dito. May pagkakabalahan akong bago na siyang hakbang rin na ikagaganda ng buhay ko. Dumating ang unang araw ng pagpasok ko sa tindahan, Papadudot. Sinalubong ako ng itinakda na gagabay sa akin sa trabaho na si Teresa. Sa pagkakaabalay, mabilis na lumipas ang oras hanggang sa hindi ko namalayang lunch break na pala. Magkasabay kaming magkakatrabaho na kumain habang katabi ko si Teresa na siyang kakwentuhan ko, Papadudot. Ay naku Catalina, kanina ka pa humahalakak dyan ha. Nakakatawa kasi yung katrabaho natin. Hindi ko mapigilan ang tawa ko. Pwede na siyang maging komedyante. Mukhang madali rin siyang pakisamahan. Ay naku, pag nakilala mo pang ibang mga katrabaho natin ng mas malalim, makikita mo na bawat isa sa kanila maayos makisama. Mababait ang mga yan. Halos parang pamilya na rin ang turingan namin dito. Wow,
Sana makasundo ko rin kayong lahat. Oo naman! Balang araw, magiging kaklose mo rin sila. Masaya dito. Tipong kahit ang daming ginagawa sa maghapon, hindi ko ramdam yung pagod kasi yung pakikisama namin, grabe. Kaya nga ako nagtagal ng 3 years dito eh. At sa tingin ko, mananatili pa ako dito. 3 taon ka na pala dito, Teresa. Matagal-tagal ka na rin pala sa store. Okay naman kasi magtrabaho dito. Nagkakasundo kami magkakatrabaho dito. Kaya talagang magaan sa pakiramdam kahit na ang daming stress. Tsaka si Sir Manuel, naku, maayos siyang boss. Stricto pero talagang down to earth. Madaling lapitan kapag may tanong ka. Nakikinig siya. Tutulungan kapag resolbahin ang problema mo. Unang tingin ko sa kanya, ang tapang ng itsura niya. Tipong pag gumawa ka ng pagkakamali, dapat humanda ka sa sasabihin niya dahil paprangkahin ka talaga niya. Kahit masasaktan ka, sasabihin niya. Huwag kang matakot kay Sir Manuel. Lahat ng inuutos niya para sa ikaayos ng store yun. Curious lang ako, paano siya kung magalit? Nakita mo na ba? Ang tanong, nagagalit nga ba siya? Naku, hindi ko pa nakita magalit yun si Sir Manuel kasi palagi siyang kalma kapag kinakausap kami. Kahit isang beses? Nai-stress naman siya, oo. Lalo kapag peak season tsaka tambak talaga yung mga asikasuhin. Pero sa nakita ko kay Sir, palagi siyang mahinahon sa amin. Sa bagay, di naman din namin kasi siya sinusuway eh. Sa sinabi mong yan, nakahinga ako ng maluwag-luwag. Aayusin ko ang trabaho ko para walang masabi si Sir. Ang laki nga ng pasasalamat ko kasi nakapagtrabaho ako kay Sir Manuel. Maayos din magpasahod yon. Tapos patas pang makitungo sa mga trabahante niya. Sakto din lang ang trabahong pinapagawa niya. At mas maraming araw ang kalma kaysa sa stress. Kaya ikaw Catalina, galingan mo. Para after 6 months, pagkatapos ng probationary status mo, gawin kang permanenteng empleyado ni Sir. Dahil para sa akin, ito yung tipo ng trabaho na nako talagang hindi mo pakakawalan. Mukhang maganda nga talaga ang pamamalakad dito para magsabi ka ng ganyan. Mukhang mataas ang tingin mo sa kanya at may respeto talaga. Masasabi mong ganun nga. Mataas ang respeto namin sa kanya dahil may respeto rin siya kung makitungo sa amin. Para nga ring tumatayo siyang tatay-tatayan nyo. Siguro bilang tatay sa sarili niyang pamilya, mahigpit siyang dumidisiplina sa mga anak. Pero sa kabila nun, responsable siya sa pamilya at mapagmahal. Yun ang sa tingin ko. Alam mo, sasabihin ko sa'yo, wala pang ang asawa yan si Sir. Hala, di pa siya nag-aasawa? Binata pa pala siya at wala pang sariling pamilya? Mukhang malapit na siyang mag-50 anyos. Dumarami na ang puting buhok sa anit niya. Malapit na nga kami magdasal ng nobena para mahanap na niya yung babaeng pakakasalan niya eh. Mukhang may matinding pangangailangan na para dito, Ma'am Teresa. Ay, siya nga pala, huwag mo na akong tawaging ma'am ha. Teresa na lang. Teresa, tawag mo sa akin. Pangalan ko rin lang naman ang tawag nila sa akin dito eh. Di naman nalalayo yung posisyon natin dito. Halos kakapromote nga lang sa akin bilang supervisor. Parang kailan lang nung cashier din ako, kagaya mo. Sige, Ma'am Tere. Ay, Teresa pala. Ayan, tama. Pakiramdam ko magkakasundo talaga tayo. O siya, iligpit na natin itong mga pinagkainan natin. Balikan tayo sa trabaho ha. Ituturo ko sa iyo ang inventory at kung paano hahanapin yung mga presyo ng items. Tara! Papadudot sa paglipas ng mga araw sa tindahan ay mas naintindihan ko ang aking trabaho. Itinuro sa akin ni Teresa ang mga gawain sa trabaho at hindi siya naging madamot sa kanyang nalalaman. Nanibago man ako noong una pero paunti-unti kong nagagamay ang mga responsibilidad ko. Hindi naman pala mahirap ang trabaho kapag nasanay na sa ginagawa dito. Nakahalubilo ko lang lalo ang aking mga katrabaho at gaya nga ng sinabi ni Teresa. Hindi nagtagal ay gumaan ang loob ko sa kanila. Halos araw-araw ay nagtatawanan kami. Naging close din kami ni Teresa at halatang nag-i-enjoy din siya sa madalas naming tsikahan. Iba talaga kapag kwela at masayahin ang palagi nating nakakasama. Dahil nakakahawa ang positibong pananaw nila sa buhay, papadudot. Naramdaman ko noon ang pagiging komportable sa pinapasukan ko. Naintindihan ko kung bakit nagtagal si Teresa sa pamamasukan sa tindahan. Masarap sa pakiramdam ang naging trabaho kong ito. At ng mga panahong yon ay hinahangad ko ang
pagpasok sa tindahan araw-araw. Ngunit sa kadahilan ng hindi ko akalain ay may tutuldok pala sa kapayapaang ito, Papa Dudut. May malalabag pala akong kalakaran sa loob mismo ng trabaho na siyang lalabag din sa kalooban ng aking katrabaho na si Teresa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas ang panahong yon ng matiwasay. Pagkalipas ng ilang buwan ay nasanay ako sa routine ng trabaho ko. Kung noong simula ng pagpasok ko ay maya't maya ang pagtanong ko kay Teresa, sa katagalan ay mas nagagawa ko na ng independent o mag-isa ang trabaho ko. Tulad ng sinabi ko sa interview ko ay ginalingan ko nga, Papa Dudut. Nakarating din sa akin mula sa mga katrabaho ko ang obserbasyon ni Sir Manuel sa akin bilang baguhan. Approve si Sir Manuel sa performance ko at thumbs up daw ako sa kanya na talaga namang ikinatuwa ko. Inaayos ko noon ang trabaho ko, Papa Dudut, kaya inakala ko na wala akong makakaharap na malaking aberya. Ngunit sa lungat sa ninanais ng lahat ay may nagawa akong lubos na ayaw ng boss namin na si Sir Manuel. May naging issue ako tungkol sa paghawak ko ng kaha. Maraming salamat po sa pagbili nyo, sir. Ito po ang sukli nyo. Sa susunod po ulit. Next po. Hello, ma'am. Ito na po ang mga bibili nyo. Buo po ang pera nyo, ma'am. Baka po may barya kayo. Wala po. Naku, sandali lang po, ma'am, ha. Kulang po yung panukli ko dito. Babalikan po kita. Paano kayang gagawin ko? Ako lang ang kahera ngayon dahil absent ang kasama ko. Bakante pa nga ang pwesto niya. Ay, alam ko na. Kukuha na lang ako ng panukli sa kaha niya. Di kasi nagbubukas ang kaha pag walang naibebenta. Dapat kasi may pinapunch muna na item saka kusang magbubukas to. Pero naalala ko may tinuro sa akin si Teresa eh. May pipindutin lang dito para mabuksan ang kaha. Saan nga pa yun? Ito na nga. Itong hinahanap ko. Ayan! Kukuha na ako ng kulang na panukli. Ito na po ang sukli niyo, ma'am. Maraming salamat po sa uulitin. Ay, sa wakas naubos din ang customer. Ako na lang ulit ang mag-isa sa counter ngayon. Catalina, Hi Sir Manuel. iwan mo na muna yung kaha. Kausapin kita sandali. May tatanong lang ako sa'yo. Ano po yun, sir? Nakita ko na nanggaling ka sa kabilang counter Opo sir. Bakit ka nanggaling doon? Ano po kasi sir? Buo po kasi yung perang pinambayad nung kabibili lang. Pagtingin ko po sa kaha ko, kulang na po ang nandito para masuklian siya. O tapos? Naisip ko baka may sapat na barya sa kabilang kaha. Kaya Kaya ka pumunta sa kabilang kaha kasi walang tao doon. opo, O pagbalik mo sa pwesto mo, nasuklihan mo yung customer. opo. Gusto ko lang na malinaw ang pagkakaunawa ko, Catalina. Ha? Nakakuha ka ba ng panukli sa kabilang kaha? Opo sir. Paano? Nabuksan mo yung kabilang kaha? Nabuksan ko po sir. Bakit po? May problema po ba? Paano mo mabubuksan yun? Hindi naman pumasok yung kahera na dapat nakapwesto dun sa kabilang kaha. Hindi nabubuksan ang kaha ng basta-basta. Sino nagturo sa'yo kung paano buksan yun? Si Teresa po, sir. Sabi niya po sa akin, pag pinindot sa kaha ang may nakasulat na no sale, magbubukas to kahit wala pang nakapunch na item. Naalala ko yon kaya nakakuha ko doon ng panukli. Si Teresa nagturo sa'yo? Ay, Catalina, hindi mo ba alam na bawal buksan ang kaha kapag walang benta? Ha? Bawal po? Hindi mo ba alam na mahigpit kong ipinagbabawal na mabuksan ang kaha na nakatoka sa ibang tao? Lalo na kapag walang pahintulot galing sa akin.
Hindi ko po alam, Sir Manuel. Hindi ko po alam na bawal ang ginawa ko. Akala ko po ayos lang dahil sakto lang po ang kinuha ko para may panukli sa customer. Wala na po akong kinuhang sobra pa, sir. Bilang kasi yung perang nasa bawat kaha, Catalina. Paano pag nagkulang yung pera tulad ng ginawa mo kanina? Kumuha ka ng pera sa kabilang kaha, ipinanukli mo. Paano pag nakalimutan mong ibalik yung perang kinuha mo sa kaha? Bilang nga yung pera. O sino sisisihin ko? Siyempre yung huling tao na gumamit ng kaha. Hindi ba? Di ba pinaalala sa'yo ni Teresa na bawal yung ginawa mo? Hindi ko po maalala, sir. Teresa! Halika nga rito sandali! Sir, tawag niyo po ako? Nagbukas tong si Catalina ng kaha na hindi naka-assign sa kanya. Ikaw daw ang nagturo sa kanya kung paano buksan ang kaha na wala pang benta. Pero sinabi mo ba sa kanya na bawal magbukas ng kaha na nakatoka sa ibang tao? Ano po? Catalina, hindi ko ba pinaalala sa'yo yun? O ngayon Catalina, uulitin ko yung tanong. Alam mo ba na bawal buksan ng kahang nakatoka sa iba? Akala ko po pwede dahil may dahilan naman po ako. Kumuha lang po ako ng panukli sa kabilang kaha dahil nagkulang po ako sa barya. Sapat lang po ang kinuha ko para may panukli. Hindi ko rin po naisip na magpaalam muna sa inyo. Sorry po talaga, Sir Manuel. Hindi ko na po uulitin to. Alam mo Teresa, sa tingin ko nakalimutan mong ipaalala sa kanya yung bagay na yun eh. Dapat alam din ni Catalina lahat ng mga proseso natin dito. Lalo na sa paghahawak ng pera. Buti na lang nakita ko na kumuha siya ng pera dun sa kaha. Paano ko nakalimutan yun? Di nagkagulo na. Sir Manuel, kung nandito pa ako kanina kasama si Catalina, mapapaalala ko po yun sa kanya. Siguro palaging nangyayari yan ano. Hindi ko lang alam kasi hindi ko pa nakikita. Uulitin ko Teresa ha, mahigpit kong ipinagbabawal yung ganong gawain. Huwag mong kalimutan na ibahagi yan sa lahat ng staff natin. Ikaw ang supervisor dito, kaya dapat hindi ikaw ang unang sumusuway sa mga patakaran ko. Hindi ko naman po alam na… Magsilbing warning to sa inyo ha, Teresa. At siguraduhin mo na alam ni Catalina lahat ng mga patakaran natin dito. Ayoko nang mauulit to. Naiintindihan nyo? Opo, sir. Papadudot mula noong nangyari ang insidenteng ito ay naging mainit ang mga mata ni Sir Manuel sa aming dalawa ni Teresa. Yun bang kinailangan namin na muling patunayan ang sarili namin sa kanya? Naging mahigpit din po lalo kay Teresa si Sir na lubos niyang ikinayamot. Dahil sa mga nangyari ay kapansin-pansin na nagbago ang pakikitungo sa akin ni Teresa. Nasa punto na iniiwasan niya ako kapag nagkakasalubong kami sa tindahan. Kapag sumisenyas o kumakaway ako sa kanya kahit bahagyang ngiti ay hindi niya ipinapakita sa akin, Papadudot. Dinidedma lamang niya ako. Hindi na rin siya noon tumatabi sa akin para magkasabay na kumain tuwing tanghalian. Higit sa lahat ay iniiwasan na niya noon na tumingin sa mga mata ko na parang hindi kami magkakilala. May pinagawa sa amin noon sa trabaho at kaming dalawa ni Teresa ang inutusan dito. Ito ang naging pagkakataon ko, Papadudot, para makausap si Teresa ng masinsinan. Bagong items. Mag-shelving na tayo, Teresa. Ilalabas ko na mula sa kahon ng items. Iligpit na natin at i-display ang mga bagong produkto. Ang gaganda pala nitong mga panulat. Sari-sari ang makukulay na disenyo. Sigurado akong papatok to sa mga bata. Tignan mo, Teresa, oh. May naka-imprenta pa dito na usong cartoons ngayon. Ayaw mo bang tignan? Siguro hindi ka interesado. Saan to ilalagay? Ha? Ano, dyan lang. Kasama ng mga ballpen. Sige, Teresa. Tama bang pagkakalagay ko, Teresa? Nilagay ko ang mga lapis sa tabi ng mga ballpen. Ayos ba to? Ayos na yan. Ayusin ko na lang mamaya pag mag-isa na lang ako dito. Ako na lang mag-aayos, Teresa. Para hindi ka na mahirapan. Maganda na bang pagkakaayos ko sa mga lapis? Ay, ako na sabing bahala dyan eh. Pabukas na lang ng mga kahon.
Sige, Teresa. May gusto akong ikwento sa'yo, Teresa. Matatawa ka. Gusto mong pakinggan? Ay, parang hindi ka pa rin interesado. Ayan, tapos ko nang i-display ang mga kailangan. Ayos! Teresa, nagsishelving ka pa rin. Mukhang marami ka pang kailangang i-display Gusto mo tulungan kita? Hindi na, kaya ko na to. Sige. Ibabalik ko na lang ang mga sobrang items sa stockroom. Teresa, gusto mong isabay ko na yung mga gamit mo? Ano ba, Catalina? Ha? Bakit? May nasabi ba ako? Ang kulit mo kasi! Papansin ka masyado. Huwag ka nga. Gusto lang naman kitang tulungan. Pues hindi ko kailangan ng tulong mo. Ba't ba ang init ng ulo mo, Teresa? May nangyari ba? May kinaiinisan ka ba? Di ba halata? Hindi ko alam. Aba, isipin mo. Anong kinaiinisan mo? Hina naman ang kukote mo. Ispelingin ko na para sa'yo, ha? Hindi ano, kundi sino. Sino? Sinong pinanggigigilan mo? Hindi ako makapaniwalang hindi mo pa rin makuha. Ang pangalan niya ay nagsisimula sa letter C. Letter C? Wala naman tayong ibang katrabahong may pangalang nagsisimula sa letter C. Maliban sa... Teka, Oh, ano? Kilala mo na kung sino? ako? Ako lang dito ang may pangalan na letter C nagsisimula. Tumpak! Nakuha mo! Ang tagal rumihistro, ha? Oo, ikaw ang problema ko, no? Bakit naman? Anong ginawa ko sa'yo? Hindi mo na ba maalala? Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako mapapagalitan ni Sir Manuel. Sa tagal ko dito, ngayon lang ako pinag-initan ni Sir. Ngayon ko lang nakitang magalit siya. Tapos sa akin pa talaga niya binuntong yung irita niya at pagka-istrikto niya. Kaya eto, bawat kibot ko ngayon, minamanmanan pa rin niya. Kung tratuhin niya ako ngayon, kala mo hindi ako marunong sa trabaho ko eh. Hindi naman ako kagaya mo, no? Ito ba yung tungkol sa pagkuha ko ng barya sa ibang kaha? Yung pinagsabihan tayo parehas ni Sir dahil bawal pala yun? Teresa, hindi ko naman sinasadya yun eh. Huwag ka na magdahilan. Wala namang magagawa yung mga pagpapalusot mo eh. Basta tuwing nakikita kita, umiinit ang ulo ko. Ayoko nakikita ka o nakakasama ka. Kung pwede lang na huwag ka nang pumasok sa trabaho na to para hindi na kita makita ulit eh. Magiging masaya pa ako pag nangyari yon. Di ko naman gusto yung nangyari nun. Hindi ko naman alam na dahil sa ginawa ko ay magagalit si Sir Manuel, lalo na sa'yo. Teresa naman, intindihin mo rin naman ako. Kung alam ko lang na aabot sa puntong to, sana hindi na lang kita pinakisamahan. Ikaw na nga ang tinuruan ko eh, ako pang dinamay mo sa sarili mong pagkukulang. Sino ka ba dito? Baguhan ka pa lang Kumuha ka na kagad ng eksena. Pinahamak mo pa ako. Ang sakit mo naman magsalita, Teresa. Nakakasakit ka na Sana hindi ka na lang natanggap na magtrabaho dito. Pahamak ka talaga. Ayoko nang kausapin ka. Umalis ka na lang dito sa tindahan at huwag ka nang babalik pa. Maraming araw ang lumipas na ganito ang sitwasyon namin ni Teresa Papadudut. Malayo sa dati na maligaya ang samahan naming dalawa. Naging mabigat sa loob ko ang pagpasok sa trabaho araw-araw. Naging komplikado dahil sa sama ng loob na nararamdaman ni Teresa para sa akin. Naiilang ako noon kapag nagkikita kaming dalawa sa trabaho. Yung bang magkasama nga kami pero palagi siyang nagpapanggap na wala ako doon. Pakiramdam ko noon, Papa Dudut, ay nagkaaway kami at hindi na magbabati. Pakiramdam ko ay meron akong kaaway na pilit kong kinasasalamuha dahil nasa iisang trabaho kami samantalang ayaw naman niya na nandoon ako. Kapag nasa tindahan ako, Papa Dudut, ay ang bigat-bigat ng feeling ko dahil sa kanya. Hindi ko na alam noon ang gagawin ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dumating sa punto na nahihirapan akong kumbinsihin ang sarili ko na pumasok pa sa trabaho. Dahil ito sa sitwasyon namin ni Teresa. Tuwing umaga ay hirap akong gisingin ang katawan ko na para bang labag sa akin na bumangon.
Haharapin ko na naman kasi ang isang araw na kailangan kong pakisamahan si Teresa. Sa isip ko noon kapag pumasok ako'y mararanasan kong muli ang malamig na pagtrato sa akin ni Teresa. Masakit sa kalooban ko ito, Papa Dudut. Madalas sa pag-uwi ko mula sa trabaho ay wala ko sa wisyo na nasasabayan ng pag-iyak ko bago matulog. Sumagi sa isip ko, Papa Dudut, na sumuko na lamang at maghanap ng ibang trabaho para hindi na muling makasalimuha pa ang isang taong ayaw naman po sa akin. Pero alam mo, Papa Dudut, may pakiramdam ako noon na ito'y pagtatampo lamang ni Teresa. May bahagi sa akin na naniniwalang lilipas din po ito. Naguguluhan ako noon paano nga ba re-resolbahin ang problema ko. Ang tanging ninanais ko lamang noon ay ang magkaayos kami ni Teresa at buong puso ko itong hinangad, Papa Dudut. Nagpasya ako na hindi maaaring magtagal ang ganitong sitwasyon naming dalawa. Nag-isip ako ng paraan upang maresolba ang aming pag-aaway, Papa Dudut. Magandang umaga po, Sir Manuel. Magandang umaga, Catalina. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Lagi mong inuunahan yung shift mo. Lagi kang maaga kapag pumapasok. May iiwan lang sana ako sa loob ng office para po kay Teresa. Kay Teresa? Wala pa siya eh. Pero siguro maya-maya lang nandito na yon. Yun nga po, may sorpresa po kasi ako para sa kanya, kaya sinadya ko pong dumating ng mas maaga ngayon para hindi niya ako maabutan. Yung sorpresa mo ba para sa kanya eh, yung hawak mo? Opo sir, iwan ko na lang po sa lamesa niya habang wala pa siya. Pwede ko pong puntahan yung pwesto niya? Oo naman. O sige, ilagay mo na sa pwesto ni Teresa yan. Banda ron sa bintana para madali niya makita yung mga bulaklak. Ngayon ko lang nalapitan ang pwesto ni Teresa. Ang ganda naman ng pagkakaayos niya sa mga nakadisplay sa lamesa niya. Iniwan ko na po yung regalo, Sir Manuel. Salamat po sa inyo. Nako, walang problema. O paano? Mauna na muna ako sa iyo ha. May mga asikasuhin pa kasi ako ngayong umaga. 8:00 na. Ayan na si Teresa, parating na siya. Papasok na siya sa loob ng office. Oh, ano to? Catalina, ano tong iniwan mo sa pwesto ko? Nagustuhan mo ba? Ba't ka nag-iwan ng isang kumpol ng mga bulaklak sa lamesa ko? Tuwing dumadaan ako sa office, lagi kong napapansin ang pwesto mo, Teresa. Sa ibabaw kasi ng lamesa mo, may paso na palaging may sariwang bulaklak. Tumatak na sa isip ko na mahilig ka sa mga bulaklak. Nitong nakaraan, nakita kong lantanay nasa paso mo. Kaya para mapalitan mo na to ng bago, naisipan kitang bigyan ng bulaklak. Bakit mo naman naisipang gawin yun? Di mo naman kailangan gawin to para sa akin, no? Tingin ko kasi matutuwa ka sa regalong to. Nagdala ka ng isang kumpol na puting orchids. Nagtataka lang ako kasi hindi ko naman naalalang may nasabi ako sa'yo. Paano mo nalaman na mahilig ako sa orchids? Talaga paborito mong klase ng bulaklak yon? Hindi ko alam yon. Nagkataon lang na yun ang dinala ko. Nagandahan lang ako sa kanila. He, nakakaloka ka talaga. Nahihiya na tuloy ako sa pagtataray ko sa'yo. Ang salbahe ko sa'yo. Alam ko rin naman na hindi mo sinadya ang gulo pero ewan ko ba? Nadala kasi ako ng sama ng loob sa nangyari eh. Nako, naiintindihan kita Teresa. Pero tapos na yun. Ang mahalaga, gumaan na ang pakiramdam mo. Kasi habang magkasama tayo sa iisang lugar, may pagkakataon para resolbahin ang anumang problemang namamagitan sa atin. Basta't gugustuhin, palaging may paraan. Hangad ko talagang magkaayos na tayo. Ganong kahalaga ang pagkakaibigan natin para sa'yo? Oo naman Teresa, ang saya mo kayang kasama. Sobrang namimiss ko na yung kulitan natin. Sabik na akong bumalik tayo sa dati nating pagsasama na puro tawanan lang. Bale, nagustuhan mo ba yung sorpresa ko para sa'yo? Hindi. Ha? Kala ko ba mahilig ka sa orchids? Hindi dahil doon. Baka akala mo lang kasi na okay na tayo. Hindi pa tayo bate, no? Bakit naman? May hindi ka pa sinasabi sa akin eh. Na ano?
Yung kung saan ang galing itong mga niregalo mo sa akin ng mga bulaklak. Sang lupalop mo ba ito nadampot? Ang gaganda ah. Papa Dudut, kinakatuwa kong sabihin sa iyo na mula noon ay nagbati na kami ni Teresa. Muli ay pinapansin na niya ako at nag-uusap na kami ng kagaya ng dati at nagbibiruan ulit kami na parang noong dati. Pinatawad niya ang pagkakamaling nagawa ko sa kanya. Kinalimutan na namin ito at napalitan po ito ng puro masasayang alaala sa aming dalawa. Bumalik ang gana ko sa pagpasok sa trabaho dahil muling nagkaroon ng kapayapaan sa loob ng tindahan. Nakita rin ng mga katrabaho namin ang pagbati namin ni Teresa at masaya sila para sa amin. Pakiramdam ko na mula noong nagbati uli kami ni Teresa ay naging mas close pa kami kesa sa dati. Mas nagkwekwento na siya sa akin ng mga personal na kaganapan sa buhay niya. Alam daw niya mapagkakatiwalaan niya ako at ipinakilala pa niya sa akin ang kanyang naging nobyo. Sinong mag-aakalang mula sa pagtataray sa akin ni Teresa ay mauwi sa pag-i-invite niya sa akin sa kasal nilang dalawa. Siyempre Papa Dudut, hindi ko palalagpasin yon. Kasama mga katrabaho namin ay dumalo kami sa espesyal na okasyon ng matalikong kaibigan na si Teresa, Papa Dudut. Sir Manuel! Catalina! Oh, kasama mo na pala lahat ng mga staff natin dito sa simbahan. Magandang umaga sa inyo ha. Magandang umaga. Kayo pong huli na dumating, sir. Di bale, hindi naman po bawal malit. Nakakahiya nga kay Teresa. Sobrang nalita ko. Maupo ho kayo, sir. Dito po oh. Bakante po dito. Salamat. Mukhang kanina pa nagsimula yung seremonya. Nakakahiya talaga kay Teresa. Pero pagpasok mo dito sa simbahan sasalubungin ka kaagad ng halimuyak na mga bulaklak. Napakabango. Ang bango-bango nga po dito eh. Ang garbo po ng mga display. Isang selebrasyon talaga. Pinuno nila ng mga bulaklak ang entrada, pati sa gitnang aisle at sa mga pasilyo. Ang alam ko kasi mahilig talaga si Teresa sa mga bulaklak. Sinabi niyo pa, sir. Yung office namin sa store, lalong gumaganda sa loob dahil sa mga dinadalang bulaklak ni Teresa. Ang elegante nila pagka naiayos mo na. Pansin ko na kapag stressed ako, titingin lang ako sa mga bulaklak na inayos niya. Unti-unti na akong kumakalma. Ganyan din po ako, sir. Iba po talaga ang nagagawa ng likha ng kalikasan para sa atin. Nakakagaan sa pakiramdam ang presensya ng mga halaman. Sangayon ako dyan. Balita ko, nagtampo daw sa'yo si Teresa dati Natatandaan ko, binigyan mo siya ng isang bouquet ng mga bulaklak. Yun yung sorpresa mo, di ba? Nung maaga kang pumasok nung minsan. Opo, sir. Kaya siguro nagkabati kayo ni Teresa. Akalain mo, nakatulong ang kalikasan sa pag-aayos niyong dalawa. Naimbitahan ka pa sa kasal niya. Malaking pasasalamat ko po na nagkabati kami ni Teresa. Alam niyo, sir, mahirap po kasi ang magkaroon ng alitan sa kahit na sino. Ginusto ko talagang magkaayos kaming dalawa. Buti na lang lumambot po ang puso niya sa tulong ng mga bulaklak na binigay ko sa kanya. Eto sasabihin ko sa'yo mula nung magkaayos kayo, hindi lang kayong dalawa ang nakahinga ulit ng maluwag noon. Pati kaming mga kasama ninyo. Nakakatuwa talaga na naisip mo na bigyan siya ng bulaklak. Nahuli mo yung kiliti ni Teresa. Siyempre, para peace ang lahat. Oh, ayan na, you may kiss the bride na raw. Ay, ayan na sina Teresa, palabas ng bagong kasal. Salubungin na natin sila sa bungad ng simbahan, sir. Alam mo sakto may dala akong kahon. Puno to ng konfeti. Aba, pinaghandaan niyo talaga ang kasal na to, Sir Manuel Ano pong laman nito? Ano to? Bali mga punit-punit ng papel to galing sa office. Basura na sana may silbi pa pala. Kaya dinala ko na. Pagdating ng bagong kasal, ibuhos natin to sa kanila. Yan, tama-tama. Palapit na sila dito. Okay, 1,
Dalawa? Tatlo! Congratulations, Teresa! Teresa, congratulations sa inyong dalawa. Kasal na ako, guys! Ibabato ko na tong bouquet na hawak ko, ha? Kung sinong sumalo nito, siyang susunod na ikakasal. Catalina, saluhin mo, ha? Sige, Teresa, ready na ako. Okay, 1, 2, 3! Ay! Oy, ano ba? Hindi mo nasalo, Catalina. Kanina napunta. Saan nga ba napunta ang bouquet? Ayun pala, oh! Sir, Na kay Sir Manuel! Totohanin na yan, sir! Kayo na po ang susunod na ikakasal niyan, sir! Sana nga. Papadudot mula ng kinasal si Teresa ay hindi nagtagal ay nakahanap nga si Sir Manuel ng babaeng mamahalin. Balita ko ay nagkatuluyan si Sir Manuel at ang nakilala niya, Papadudot, at nagbuo sila ng pamilya. Sa katagalan ay nagkanya-kanyang landas kami ni Teresa. Pinagtuunan na namin ang sarili naming pamilya. Ngunit sa matagal na panahon mula noon ay nanatili ang komunikasyon namin. Kapag may bakanting oras ay nagagawa naming magtsikahan sa telepono, nag-uusap na katulad lamang noong nasa trabaho pa kami. Sa ganitong paraan ay parang magkasama pa rin kami sa aming mga karanasan bilang mga nanay at sa pagpapalaki ng aming mga anak. Hindi ko inakala noon na magiging ganito kalalim ang pagkakaibigan namin ni Teresa kahit minsan ay nagkalamat sa aming dalawa. Mula sa taus-pusong kagustuhan kong magkaayos kami ay nabiyayaan pa kami ng higit pa dito. Ang tunay na pagkakaibigan na panghabang buhay. Papadudot, totoo na ang mabuting pakikisama sa ating kapwa ay parang bulaklak na maaaring mamunga ng labis pa sa ating inaasahan. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papadudot. Maraming salamat kung sakaling mapili po ninyo ang sulat ko para sa programa ninyo. I love you. Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi pwede na bigay todo tayo sa pagmamahal sa ibang tao tapos ay wala nang matitira para sa atin. Kaya nga dapat ay ibalanse natin at unahin nating mahalin ang ating sarili upang makapagbahagi tayo ng pagmamahal sa iba. Ikaw, kabarangay, mahal mo ba ang iyong sarili? Dear Papadudot, good day po sa inyo at sa mga kabarangay nating nakikinig sa Barangay Love Stories. Sobra talagang nakaka-addict ang bawat episode na tinatampok ninyo. Kaya naman nag-decide na po akong sumulat din at magpadala ng aking kwento. Pero bago ang lahat ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Norman. 35 years old at taga Malolos, Bulacan. Kung ilalarawan ko po ang aking sarili ay proud kong sasabihin na isa akong masipag na anak, mapagmalasakit na miyembro ng pamilya at talaga namang bigay todo. Ang motto ko kasi ay lahat kakayanin para sa mga mahal ko sa buhay. At kung tatanungin ninyo mismo ang nanay Mirna ko, ay papatunayan niyang nagsasabi ako ng katotohanan.
Nay, nandito na po ako. May dala po akong mga grocery. Pasensya na po ang konti ng nabili ko, eto lang. Anong konti? Ang dami-dami na nito. Ay, akin na nga lahat yan ang mailagay ko sa mesa. Tapos maupo ka muna dyan sa sopa para makapagpahinga ka. Sige po, Nay. Salamat po. Ako ang dapat magpasalamat sa'yo kasi gumastos ka na naman para sa bahay natin. Sweldo ko naman po ngayon, Nay. Basta, salamat pa rin. Teka, ikukuha kita ng tubig na maiinom ha? Mukhang uhaw na uhaw ka na dyan. Medyo nga po eh. Sige po, salamat po. Nak, malamig yan para mapatid uhaw mo. Inumin mo muna. Sige po, salamat, Nay. Sarap ng tubig. Tanggal uhaw ko dun. Nako, kawawa naman tong anak ko. Ang dami-daming binuhat. Kaya ko naman po, Nay. Kahit na. Ay, kumain ka na ba? Kung hindi pa, nagluto ako ng paborito mong ulam doon. Yung sarsyadong tilapia. Nako, dinamihan ko na yung itlog at kamatis kasi alam kong gustong-gusto mo yan. Oh! Wow! Ang sarap naman, Nay! Masarap talaga yon kasi punong-puno rin yun ang pagmamahal ng isang ina. Paano? Ipaghahain na ba kita, anak? Nako, mamaya na po, Nay. Gusto ko munang umupo rito sa sofa para naman malapat ko sandali yung puwet at likod ko. Ako na lang din po ang maghahain ng pagkain ko mamaya. Ayaw mo ba na asikasuhin kita? Siyempre gusto ko po, pero chillax na lang po muna kayo dyan. Ako na bahala sa sarili ko. Kakain din naman po ako maya-maya. Teka, may ibibigay po pala ako sa inyo, Nay. Kunin ko lang po wallet ko, ha? Ano yan? Pera? Opo. Ito po, para po sa inyo. Para sa akin, ano namang gagawin ko dyan? Pambayad po sa tubig at saka sa kuryente. Bakit parang ang dami naman yan? Magkano lang naman yung tubig at kuryente natin rito, anak? Yung sosobra po dyan, sa inyo na. Baka gusto nyong magpasalon, manicure o pedicure. Ay nako, hindi na. Luho lang yon. Gastos lang. Ay, meron naman pong panggastos, tsaka minsan lang naman po ito. Ikaw talaga. Siyempre, nahihiya ang nanay mo kasi baka wala ka ng pera dyan pang gastos. Ang dami-dami mo ng pinamiling grocery tapos nagbigay ka pa ng pera para sa tubig at kuryente. Huwag po kayong mag-alala, Ma, kasi meron naman po akong panggastos dito. Sigurado ka ba, nak? Opo. Magsisinungaling ba naman ako? Hindi, pero nag-aalala lang ako Simula nung nagkatrabaho ka parang hindi ka na pumalya sa pagtulong sa pamilya natin. Kahit nga ilang kamag-anak natin, tinutulungan mo pag kaya mo. Ayoko lang na masaid yung ipon mong pera ikaw naman yung mauubusan. Nako, Ma, hindi po mangyayari yon kasi sinisiguro ko na may natatabi rin ako para sa sarili ko. May kasabihan nga na mahirap tumulong sa iba kung hindi ko muna uunahing tulungan ang sarili ko. Lagi nyo kaya pinapaalala sa akin yun? Aba, oo naman. At saka, tumutulong lang naman ako sa mga kamag-anak natin kung nakaluluwag ako Kung wala, tumatanggi naman po ako. Noon, medyo hirap akong humindi pero ngayon, pinag-aaralan ko na po. Tama rin naman yan. Mahirap na sa'yo lang lagi iaasa ang lahat. Kaya nga po Pero masaya naman ako sa tuwing nakakatulong ako. Lalo na sa inyo at dito sa bahay natin. Alam ko, kapos din iba kong mga kapatid. Ay, kaya nga nagpapasalamat ako sa'yo, nak. Kasi malaki talaga ang naitutulong mo sa mga gastusin natin sa araw-araw. Pero paalala pa rin huwag mong abusuhin ang sarili mo. Magpahinga ka pa rin. Huwag kang magpapakapagod ng husto sa trabaho at maglibang-libang ka rin. Alam mo yon, umalis ka, mamasyal, para hindi puro trabaho at bahay lang ang napupuntahan mo. Pero katulad ng iba nating kabarangay, Papadudot, na lumaki sa hirap, hindi na iba ang kwento ng aming pamilya.
Mekaniko sa talyer ang tatay ko samantalang labandera naman si nanay. Tapos 4 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Madalas ay kulang talaga ang kita ng mga magulang namin. Pangkain at panggastos namin sa araw-araw ay kinakapos. Kaya naman pinangako ko sa aking sarili na magsusumikap ako upang hindi na namin muling maranasan ang magutom. Kaya naman binuhos ko talaga ang panahon ko sa pagtatrabaho. Sa katunayan ay hindi pa ako nakontento sa pag-oopisina. Dahil tuwing day off ko ay rumaraket pa ako sa food business ng kaibigan ko bilang kusinero. Dahil sa pagiging abala ko ay nakalimutan ko na ang aking buhay pag-ibig. Bagay na madalas kumustahin sa akin ng nanay ko. Ay, Nak, pwede ba kitang matanong? Sige po ma, ano po yun? Ilang taon ka na nga ba ulit? 34 na po ako ngayon taon. Bakit po? Lagpas na pala sa kalendaryo yung edad mo. Pero ni isang babae, wala ka pang nababanggit o pinakikilala sa akin na nililigawan mo. Nak, may bala ka pa bang mag-asawa? Siyempre ma, meron po. Kailan mo naman bala? Kasi nagkakaedad ka na. Nung panahon namin, ganyang edad, may 5 ng anak. Ay, iba naman po yung panahon nyo sa panahon natin ngayon. Saka sa totoo lang, wala po akong oras makipag-date dahil busy ako sa pagtatrabaho. Oo nga Kahit day off mo doon ka naman sa kaibigan mong si Tio pumapasok. Wala ka ng pahipahinga. Masaya naman po ako na marami akong ginagawa Saka nakakapagpahinga naman po ako Pero wag mo pa rin kalimutan mag-love light. Kasi baka magulat ka na lang, tumanda ka ng binata. Ma naman, wala naman po sigurong problema kung tumanda akong binata, di ba? Wala nga, pero masarap pa rin yung meron kang sariling pamilya at saka mga anak. Oo, mahirap ang buhay pero naniniwala naman ako na gagawin mo ang lahat para itaguyod yung pamilyang bubuuin mo Malaki ang tiwala ko na magiging mabuti at responsable kang padre de pamilya. Sige po ma, kapag meron na po akong natitipuhang babae, kayo po ang unang makakaalam. Abay, dapat lang kasi nanay mo ako. Ako ang dapat una mong pagsabihan dahil kung hindi magtatampo ako. Thank you talaga sa tulong mo sa business ko, tol Laking luwag lalo kapag may tauhan ako na hindi pumapasok Kung pwede lang talaga na dito ka na lang sa akin magtrabaho kaso hindi ko kayang pantayan ang daily rate mo Oo, kasi kapag dito na ako papasok malulugi ka sa akin. Ewan ko sa'yo. May iba tayo. Wala ka pa rin bang nililigawan, bebot? Nako tol, nagugustuhan nga wala Liligawan pa kaya? Baka sakali lang naman ako na meron na. Nako, nagbabaka sakali o nakikichismis? Ganun na rin yun. Siyempre, sa ating 6 na magtotropa ikaw na lang yung wala pang bebe. Ayaw naman namin tumanda kang binata kaya dapat kumilos ka na para di mangyari yun. Alam mo tol, para kang nanay ko. Nung nakaraan lang, kinumusta niya buhay pag-ibig ko. Wala naman daw kaso maging matandang binata pero mas masarap pa rin ang may asawa at mga anak. Totoo yan. Tingnan mo ko Meron akong mga anak. Wala nga lang asawa kasi hindi naging okay pagsasama namin. Pero ayos lang dahil nasa akin naman yung mga bata Ayun, magulo na masaya. Iba pa rin kapag may kasama kang bata. Kahit nakakapagod silang alagaan pero nakakatuwa pa rin. Sino ba kasing may sabi sa'yo na gusto kong tumandang binata? Siyempre naman, gusto ko pa rin magkaroon ng pamilya. Kaya lang, ang problema ko wala na akong panahon na kumilala ng babae. Masyado ka kasing busy sa trabaho.
Kulang na lang, pakasalan mo ang mga trabaho mo eh. Huwag ganun. Sobra ka naman, tol. Joke lang. Alam ko naman na masipag ka at responsableng anak. Bigay todo kung tumulong. Pero sabi nga ng nanay mo, pumag-ibig ka rin. Yan din naman gusto namin para sa'yo ng mga tropa natin eh. Kaya nga, meron sana akong papakilala sa'yo. Ha? Sino naman? Marisa ang pangalan niya. Kaibigan ng kapatid ko. Mabait yun. Maganda. Mahinhin kumilos at magsalita. Single and ready to mingle. Nasabi ko na rin sa kanya na irereto kita sa kanya. Kaya alam niya na single ka rin. Alay mo, kayo na pala ang para sa isa't isa, di ba? Subukan mo lang makipag-date at kilalanin pa ng husto si Marisa. Papa Dudut, nagkita kami ni Marisa sa isang cafe sa Quezon City. At masasabi ko na kabadong-kabado ako. Yun pa lang kasi ang unang beses na may makaka-date ako, kaya naman ayokong magkamali. Pero buti na lamang at mabait si Marisa at malumanay magsalita. Kaya naman napanatag agad ang aking kalooban. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. At doon na niya nakwento na meron siyang anak sa ex-boyfriend niya na nasa probinsya nila sa Iloilo. Sa totoo lang, nagulat ako noong nalaman kong single mother siya, pero hindi naman nagbago ang tingin ko sa kanya. Mas sumanga pa nga ako sa kanya at tumaas ang aking respeto sa mga sakripisyo niya para sa kanyang anak. Nagpatuloy ang aming pagkakaibigan na hindi nagtagal ay nauwi na nga sa pag-iibigan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, niligawan ko si Marisa ng 2 buwan bago niya ako sinagot. Noong mga panahong yon ay nakilala at nakausap ko na rin ang anak niya sa video call. Sa katunayan ay nagplano na nga kami ng bakasyon sa Iloilo para personal ko na itong makilala. Pasukan din kasi ng mga panahong yon kaya hindi niya basta-basta mapapaluwa sa Maynila ang bata. Pero habang hindi pa nangyayari yon ay sinabi ko kay Marisa na ipakilala ko muna siya sa aking nanay. Hindi ko pa siya naisasama noon sa bahay dahil pareho pa kaming busy sa aming mga trabaho. Pero palagi ko siyang nakukwento sa nanay ko, kaya naman sabik na sabik din ito na makilala siya. Hanggang sa dumating na nga ang araw na yon. Ang sarap po talaga nitong niluto niyong kare-kare, Nay. Nako, salamat anak. Uy, pero magdahan-dahan ka nga sa pagkain ha. Baka mabulunan ka, tsaka baka kung ano na lang ang isipin ni Marisa, oh. Nako, Nay. Alam po ni Marisa na masarap kayong magluto, kaya ganadong-ganado ako pag kumakain. Lagi ko rin kasing nakikwento sa kanya yun, Nay. Di ba, babe? Tama po si Norman. Walang araw na hindi niya binida yung bawat luto niyo na pabaon niyo sa kanya. Nako, ganun ba? Salamat naman. Pero bakit parang hindi ka halos kumukuha ng ulam? Ayaw mo ba ng kare-kare? Yung totoo, allergic po kasi ako sa mani eh. Aha? Ganun ba? Naku, paano yan? May nakain ka na? Hindi naman po malala yung allergy ko, tsaka kaunti lang naman yung nakain ko, kaya ayos lang po ako. Marisa, nako, sorry ha, hindi ko alam na may allergy ka sa mani. Specialty kasi ni Nana yung kare-kare, kaya yan yung nirequest ko na lutuin niya. Special din kasi yung okasyon dahil nga ipapakilala kita sa kanya. Ayos nga lang ako. Kaunti lang nakain ko, di ba? Tsaka saka kung wala akong allergy siguradong hindi ko pa rin kakainin yung luto ng nanay mo. Kasi hindi naman masarap. Paano niya naging specialty yan? Ang tabang naman. At ang lansa ng karning ginamit. Makunat din. Pati yung gulay mapait. Nakakadiri. Ha? Anong sinabi mo? Narinig mo yung sinabi ko, Norman?
Kailangan ko pa bang ulit-ulitin? Pasensya ka na ha kung hindi ka nasarapan sa luto ko. Wala na po ba kayong ibang niluto? Ha? Kasi hindi ko makakain yung kare-kare na yan. Baka hindi lang malalang allergy abutin ko dyan eh. Baka sumakit din tiyan ko. Sige. Teka, ipagluluto kita ng ibang ulam. Nay, Nakita ko sa ref natin. Nay, wag na, Nay. O-order na lang tayo. Wag ka nang umorder. Gastos lang yan. Tsaka meron pa naman tayong mga sangkap dyan sa ref. Ako nang bahala, ha? Kumain na lang kayo dyan, ha? Sandali lang, magluluto lang ako. Nay! Marisa, pag-usap nga tayo dun sa labas. Bakit sa labas pa? Pwede naman dito na lang sa mesa. Mamaya malamok pa dun kagatin pa ako. Please, Marisa, kahit sandali lang. Ay nako, kakainis ka talaga. Oh, nandito na tayo sa labas. Ano bang pag-uusapan natin ha? Dalian mo ha kasi ayokong papakin ng lamok dito. Hindi naman malamok, masyado ka lang maarte. Anong sabi mo? Tama ba yung narinig ko? Tinawag mo akong maarte? Sorry pero sumusobra ka na kasi. At bakit ako sumusobra, Aber? Wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Sa akin wala, pero sa nanay ko meron. Pinahiya mo lang naman yung luto niya, pinaghirapan niya yun. Saka saan galing yung pinagsasasabi mo kanina na hindi masarap sarap na sarap nga ako sa pagkain kanina. Aba, anong malay ko kung na-immune na yung panlasa mo sa luto ng nanay mo? Lagi mong kinakain malamang nasanay na yung dila mo. Pambihira ka, ano ba kasi problema mo? Wala akong problema. Pero nag-expect lang talaga ako na mala 5-star restaurant yung luto ng nanay mo. Pero turns out, hindi naman pala. Hindi ko na nga malunok kaya tinigilan ko ni. Kahit titigan masakit sa mata. Okay, look. Hindi naman sa nilalait ko yung luto ng nanay mo, ha? Mali ko lang din siguro Masyado akong nag-expect. Sinadya ko pa namang hindi kumain bago pumunta rito sa inyo. Kasi nga plano ko na dito kumain ng marami. Kaya lang ganun pa ang nangyari. Mali pa rin na pinahiya mo ang nanay ko. Sana sinarili mo na lang yung opinion mo. Wow! Kasalanan na palang pagiging prangka, ha? Kung hindi ko sasabihin ng totoo ako naman ang kawawa, di ba? Gusto mo, magsinungaling ako sa'yo? Sabihin kong nasasarapan ako sa luto ng nanay mo kahit hindi? Hirap sa'yo, masyado kang balat sibuyas Kung hindi mo kayang tanggapin yung pagiging prangka ko, buti pa maghiwalay na tayo. Papadudot, ayoko namang maghiwalay kami ni Marisa kaya naman pilit ko siyang inunawa ng mga panahong yon. Inihingi ko na lamang siya ng pasensya sa nanay ko na nagsabi naman na ayos lang. Pero ramdam ko na labis niyang kinalungkot ang una nilang pagkikita ng girlfriend ko dahil sa pagiging prangka nito na wala naman sa lugar. Hindi nagtagal, Papadudot, ay nagkaayos naman kami ni Marisa kaya lang ay habang umuusad ang aming relasyon ay unti-unti kong nadidiskubre ang natatagong ugali ng girlfriend ko. Taliwas po sa pagiging mahinhin at malumanay niyang magsalita. Noong una ay ang natatago niyang kaartihan na wala sa lugar at pagiging matabil ang dila. Bukod doon ay magastos din po si Marisa, Papadudut. Gustong-gusto ko talaga sa cafe na to. Aesthetic Sigurado akong pupusuan na naman ng mga friend ko online yung My Day ko. Aesthetic nga pero di naman masarap yung kape saka ang mahal ng menu nila. Sabi ko naman sa'yo, subukan natin sa iba Meron akong alam na kabubukas lang pero maraming magagandang review. Ayoko sa iba. Gusto ko rito. Hindi bagay yung beauty ko sa mga pipitsuging kainan, no? Maawa ka naman sa akin. Maaate mo ba na i-date ako sa isang mabaho at mamurahing lugar? Marisa, para sa kaalaman mo, hindi mabaho yung lugar na gusto ko sanang puntahan natin sa date natin ngayon. O, edi sige, hindi na kung hindi. Pero mumurahin pa rin. Ayoko doon. Gusto ko rito. Ay, bahala ka na nga. Bahala talaga ako.
Babe, malapit na pala yung birthday ko. Ano palang plano mong regalo sa akin? Ano? Don't tell me, nakalimutan mo na ah. Sige ka, magtatampo ako. Hindi ko nakalimutan pero sikreto muna kung anong ireregalo ko sa'yo. Siyempre, wala nang element of surprise yun kapag sinabi ko, di ba? Hindi ako mahilig sa sorpresa eh. Mas gusto ko, alam ko na kung anong ireregalo mo sa akin. Para naman masabi ko agad sa'yo kung magugustuhan ko yun. Anong ibig mong sabihin? Para lang hindi masayang yung pera mo. Dapat magugustuhan ko talaga. At saka para sigurado na magugustuhan ko, ako na lang ang pipili o magsasabi kung anong ireregalo mo sa akin, di ba? Hayaan mo na yung surprise na yan. Madali naman yung pikiin sa social media. Ang totoo, wala pa talaga akong naiisip na regalo pero hindi naman ibig sabihin nun wala akong ibibigay Masyado lang kasi akong maraming iniisip nitong nakaraan kaya… Okay lang naman. Kaya nga tinanong ko para matulungan kita Alam mo kasi, marami akong gustong bilhin. Pwedeng ikaw na bumili ng iba doon para mabawasan yung nasa listahan ko. Yun na lang ang iregalo mo sa akin sa birthday ko. Nandito na po ako, Ma. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit malungkot ka, anak? Wala po ito. Pagod lang po ako sa trabaho. Gusto mo ba ng tubig? Huwag na po, Ma. Hindi naman po ako nauuhaw. Upo na lang po muna ako kasi kanina pa nangangalay itong balakang ko Nakasabit kasi ako sa jeep pauwi para lang makauwi rito. Grabe, wala ako halos masakyan tapos ang lakas pa ng ulan. Nako, bakit hindi ka na lang nag-taxi o di kaya nagrenta ng kotse para makauwi rito? Wala na po kasi akong cash tapos hindi ko naman magamit yung card ko dahil nasagad ko na. Wala pa akong pambayad kasi sa susunod na linggo pa yung sweldo namin. Oo nga pala, Ma. Pasensya na po pala kasi baka hindi ako makapagbigay para sa grocery natin sa sahod ko Unahin ko lang pong bayaran yung credit card ko kasi baka magka-penalty po ako. Mahirap na. Ay, wala namang kaso yon kasi nandyan pa naman yung mga pinamili mo. Pero matanong ko lang ha, hindi naman sa nangingialam ako pero ngayon ko lang yata narinig na nasagad mong paggamit ng credit card mo. Tapos naubusan ka pa ng cash hindi ka naman ganyan nak. May binili ka ba o nanakawan ka? Hindi po ako nanakawan, Ma, pero tama po kayo na may binili ako. Binilahan ko po ng bagong cellphone si Marisa kasi birthday niya po ngayon. Yun po kasi ang request niya Tapos kumain kami sa labas kaya ayun. Naubos naman yung cash na dala ko. Barya na lang ang natira kaya hindi na nga ako nakapag-taxi pa uwi. Ganun ba? Ay, buti na lang ligtas ka pa rin na nakarating dito sa atin, nak. Di bale, sa susunod, siguraduhin mo na lang na may ititira ka pang pamasahe. O di kaya, kapag wala ka na talagang pera dyan, di tawagan mo ko. Sasabihan ko yung mga kapatid mo na pahiramin ka ng pera. Yung isesend nila gamit yung e-wallet para meron kang magamit. Opo, Ma. Salamat po Wala yun, anak. Oh, sige na. Kumain ka na doon para naman makapagpahinga ka na pagkatapos. Papadudot hiyang-hiya ako sa nanay ko ng mga panahong yon. At bagaman sinabi niya na wala namang kaso kahit magkano lamang ang ilaan ko para sa bahay namin ay hindi pa rin mawala sa akin yung pakiramdam na nagkulang ako. Sa kabilang banda ay ayoko namang makaramdam ng pagsisisi na mas inuna kong bilhin ang birthday gift ni Marisa up to the point na nagipit na ako. Kaya nga ginawa ko talaga ang makakaya ko upang i-budget ng maayos
ang aking sweldo kaso'y sadyang nahihirapan ako dahil sa pagiging maluho ng aking girlfriend. Hindi ko na lang namalaya na naubos na pala ang ipon ko sa mga bagay na pinabibili niya na hindi lang para sa kanya kundi maging sa anak niya. Hindi ako maramot na tao. Pero nung time na yon ay nasaid na talaga ako, Papa Dudut. Hindi lang sa pinansyal kundi maging emosyonal at mental. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa kabila ng lahat ay mas nanaig pa rin sa akin ang pangunawa at pagmamahal kay Marisa, Papa Dudut. Kaya naman kahit halos maubos na ako ng mga panahong yon ay nagtitiis ako. Maasikaso naman din kasi si Marisa at bumabawi siya sa akin kapag pakiramdam niya ay nagkukulang na siya. Malambing naman siya pero mas madalas nga lang kapag may kailangan siya nangyayari yon. Hindi nga nagtagal ay ibinalita sa akin ni Marisa na buntis siya, Papa Dudut. Pero naging maselan yon. Kaya naman nag-decide kami na tumira muna sa bahay namin para maalagaan siya ng nanay ko. Complete bed rest ng 3 linggo ang rekomendasyon ng OB niya. Dahil hindi makapit si baby at ayaw naman namin na may mangyaring masama sa anak namin. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa nanay ko na nagboluntaryo siyang alagaan si Marisa. Akala ko ay maayos ang turingan nila sa isa't isa pero nagkamali pala ako, Papa Dudut. Isang beses ay narinig ko sila na nagtatalo sakto galing akong banyo dahil katatapos ko lamang maligo. Marisa, tulog ka na ba? Hindi po, Nay. Pwede ba akong pumasok? Kukunin ko lang yung mangkok na pinaglagyan ko ng lugaw. Sige po. Hala, nak! Bakit yata parang hindi mo naman kinain tong lugaw? Wala naman kasing lasa tsaka nakakasuka. Paanong nakakasuka maayos naman at malinis yung pagkakaluto ko dyan. Tsaka may lasa yan, tinikman ko yan kanina Sa wala nga akong nalalasahan Alam nga namang ipilit kong sabihin na meron kahit wala, di ba? Lumabas naman akong sinungaling nun. Ganun ba? Pasensya na ha. Baka nagkamali lang talaga ako. Hoy, Marisa. Bakit mo sinisigawan ng nanay ko? Hindi ko sinisigawan ng nanay mo. Nag-uusap lang kami. Anong hindi? Ang taas ng boses mo, saka dinig na dinig ko dun pa lang sa banyo. Kaya nga tinapos ko na yung paliligo ko para labasin na kayo. Hindi ko nga sabi sinisigawan yung nanay mo. Masyado ka namang OA Pinagsasabihan ko lang siya na hindi masarap yung lugaw na niluto niya para sa akin. Tsaka, bakit ba siya panipakain sa akin ng lugaw? Wala naman akong sakit. Nagkataon lang naman talaga na kailangan kong humilata sa higaan na to ng 3 linggo, pero hindi naman ibig sabihin nun hindi ko kayang ngumuya ng matinong pagkain. Ayoko niyan. Hindi ako nabubusog dyan tapos ang tabang pa. Marisa, pwede mo namang sabihin ng maayos sa nanay ko Hindi yung ganyan na pinagsasalitaan mo pa siya ng hindi maganda. Teka nga, abogado ka ba ng nanay mo? Anong sinabi mo? Lagi mo na lang kasi siyang pinagtatanggol imbis na ako ang kampihan mo. Baka nakakalimutan mong partner mo ko at magiging nanay na ng anak mo. Siyempre hindi ko nakakalimutan yun pero nanay ko pa rin yung binabastos mo. Anong binabastos pinagsasasabi mo dyan? Alam mo sumusobra ka na ha? Ma, magsalita naman kayo! Sabihin yung hindi ko kayo binabastos! Hindi naman ako binabastos ni Marisa, anak. Anong hindi? Dinig na dinig ko nga mga pinagsasasabi sa inyo ng babaeng yan. Hindi na niya kayo nirespeto. Hoy Marisa, nanay ko pa rin yung kausap mo at wala kang karapatan na bastusin siya. Wala ka ba nanay? Ano bang klaseng tanong yan? Sinong nag-aalaga sa anak ko kung wala akong nanay, di ba? Meron naman pala pero ganyan mo ba kausapin at makitunguhan ng nanay mo? Hindi! Nanay ko yun Kung ganon, matuto ka ring igalang ang nanay ko kasi parang ako na rin yung hindi mo nirespeto sa tuwing binabastos mo siya. Ang bait-bait ng nanay ko pero hindi ibig sabihin pwede mo na siyang abusuhin.
Ni minsan hindi kanya pinatulan. Siya pa nga madalas humingi ng pasensya matapos mo siyang tarayan, di ba? Sana dun man lang maisip mo na nakakabastos ka na. At kung kaya mong irespeto ang nanay mo, sana gawin mo rin yun sa nanay ko. Norman, hindi naman siguro sinasadya ni Marisa kaya hayaan mo na lang. Ayos lang naman ako eh. Oh, tingnan mo! Ayos lang naman pala sa nanay mo eh. Pero kung makareact ka dyan, akala mo nakagawa ako ng krimen? Pasensya na, Pasensyahin mo mukha mo! Sabi ng OB natin hindi raw ako dapat ma-stress, pero sa'yo ako nai-stress. Isama mo pa yung nanay mong ewan. Sana talaga doon na lang ako sa nanay ko sa Iloilo umuwi. At siya na lang yung dapat na nag-alaga sa akin. Hindi kayo! Papadudot dismayado ako at nasaktan sa kung paanong pakitunguhan ni Marisa ang nanay ko. Akala ko kasi nagbago na siya pero maling-mali ako dahil hindi naman pala papadudot. Sa palagay ko nga ay mas lumala pa ang pag-uugali niya dala na rin ng kanyang pagbubuntis. Isyo na rin kay Marisa na nagbibigay ako ng ambag sa bahay namin lalo na at magkaka-baby na kami. Dapat daw ay sila na lamang ang sinusuportahan ko at hindi na ang pamilya namin. Hindi ko naman pinapabayaan si Marisa at ang magiging anak namin pero hindi ko basta-basta mapuputol ang suporta ko sa nanay ko. Kaya nga sa abot ng aking makakaya ay binabalanse ko yon. Kaso'y hindi yon maintindihan ng kinakasama ko. Pinaramdam niya sa akin at sa nanay ko kung gaano niya kaayaw yung setup namin. Paulit-ulit niya akong sinasabihan na maghanap ng marirentahan dahil kaya naman niyang asikasuhin ang kanyang sarili. Lumipas nga ang 2 buwan at naging okay naman ang baby namin kaya hindi na kailangan ni Marisa na mag-bed rest. Dahil doon ay nagpaalam siya sa akin na lalabas siya para makipagkita sa dati niyang mga katrabaho, bagay na pinayagan ko naman. Kaya lang ay meron akong nalaman na labis kong kinabigla. Ano ba naman tong lalaking to? Nasend pa talaga ng picture niya na naka-topless. Oh, kita ko tuloy yung kanyang mga pandesal. Ha, Marisa, anong sabi mo? Ano ka ng kalabaw? Hindi ako anak ng kalabaw, anak ako ng nanay ko. Nagulat ako kaya nasabi ko yun. Pero ewan ko sa'yo, sineryoso mo naman. Paano hindi ko seseryosohin kung ano-anong naririnig ko sa'yo? Ano bang narinig mo? Nasabi mo may nag-send sa'yo ng picture na nakatopless. Sino ba yan, ha? Saka bakit mo biglang tinatago yung cellphone mo, ha? Wala. Wala ka na doon. Anong wala ako doon? May tinatago ka, no? Tintangero ka, ha? Wala akong tinatago sa'yo. Kung wala, edi patingin ako ng cellphone mo. Akin na. Akala mo hindi ko napapansinan nitong mga nakaraang araw palagi kang nakatutok dyan sa cellphone mo, ha? Narinig pa kita na may kausap ka nung isang gabi. Kaya akin na, patingin ako niyan. Gusto kong malaman kung sino ba yung kausap mo niyan. Ayoko nga. Ganon. Pues aagawin ko na lang sa'yo kung ayaw mong ibigay. O ano? Kahit ayaw mo nakuha ko naman na. Norman, please sa akin yung cellphone ko. Parang awa mo na, ibigay mo na sa akin yan. Ha? Ba't mo gagawin yun? Kasi may tinatago ka na ayaw mong malaman ko? Hindi. O ayan o. Sakto, ang daming mensahe ng kausap mo. Tingnan ko nga kung sino tong hayop na to. Norman, wag! Ano to? Bakit kayo magkausap ni Theo, ha? At bakit siya nagpapadala ng mga hubad na litrato sa'yo? Nasaan na yung hayop na yun? Walang hiya ka, Theo. Norman, wag mo nang sugurin si Tio. Ikaw! Hayop ka, Theo! Akala ko kaibigan kita pero tinalo mo ako! Dapat sa mukha mo sinusuntok para makita mong hinahanap mo! Tio!
Nagtanong ka pa talagang ahas, kaya kulang pa nga yan dahil sa ginawa niyong panloloko sa akin! Sira ulo ka, Norman! Kala mo siguro hindi masakit yung ginawa mo, no? Halika! Dadagdagan ko pa para lalo ka Oh, sige, masaktan! tara! Magsuntukan tayo! Kala mo yata, atrasan kita eh! Tama na! Tumigil na kayo! Ikaw babae ko, huwag mo akong awatin! Tuturuan ko pa ng leksyon yung lalaki yan! Ano bang ginawa ko sa'yo, ha? Sige nga! Nagtatanong ka pa rin! Eh bakit sa akin ka lang nagagalit? Eh si Marisa naman ang unang lumapit sa akin, ah! Paano hindi ako magagalit? Eh nakita ko yung mga hubad na litratong sinend mo sa girlfriend ko! Baka nakakalimutan mo. May kinakasama na si Marisa at ako yun! Hindi ko naman nakalimutan yon. Pero yung kinakasama mo, ang humingi ng mga picture ko na yon. Ano? Hindi totoo yan! Anong hindi totoo? Sabi mo gusto mong makita ang katawan ko kaya nagsend ako ng picture. Kaya lang nagpahuli ka naman kay Norman kaya yari tuloy tayong dalawa. Tio! Sumusobra ka na, Norman! Alam mo hindi kita papatulan, ha? Sige! Magsuntukan tayo! Para lalo ko mapadugo yung bastos mo ka! Ano ba kayo? Sinabing tama na eh! Makinig naman kayo sa akin! Huwag akong magsabihan at awatin mo kundi ang Norman na yan! Siya naman na naunang nanuntok ka! At mag-amok dito sa pamamahay ko! Meron akong dahilan kung bakit ko ginawa yon! Tinalo mo ako, Tol! Akala ko pa naman magkaibigan tayo! Tigil na kayo sa amin! Ang sakit! Marisa! Marisa! Marisa, nagdudugo ka! Ang baby ko! Ang baby ko! Tulungan niyo ako! Ang baby ko! Dalhin niyo ako sa ospital! Papa Dudut, dinala namin si Marisa sa ospital dahil nagdudugo siya ng mga panahong yon. Takot na takot ako ng mga panahong yon para sa kaligtasan ng baby namin. Kaya nga pansamantala kong nakalimutan ang galit ko kay Theo dahil natuon ang buong atensyon ko para kay Marisa. Pagdating namin sa ospital ay agad na inasikaso ng mga doktor ang kinakasama ko. Pinaghintay kami ni Theo sa labas ng emergency room at doon ko na tinawagan ang nanay ko. Gulat na gulat siya sa mga nangyari at humahangos na nagpunta sa ospital na kinakaroon na namin. Pero huli na ang lahat dahil binalita sa amin ng doktor na nakunan si Marisa. Ibig sabihin, patay na ang baby namin. Sobrang sakit ang pangyayaring yon at hindi ko mapigilang sisihin ang aking sarili dahil pakaramdam ko ay kasalanan ko kung bakit nawala ang aming anak. Pero mas masakit na pagkagising ni Marisa ay inamin niya sa akin na hindi ako ang ama ng sanggol na dinadala niya. Matagal na pala silang may relasyon ni Theo at may ginagawang milagro habang nakatalikod ako at hindi pa sila nakontento dahil pinaako pa nila sa akin ang bata na hindi naman nanggaling sa akin. Kaya nga noong araw ding yon ay nakipaghiwalay na ako kay Marisa at tinapos ko na ng tuluyan ng pagkakaibigan namin ni Theo. Sa kasalukuyan ay nagmo-move on ako, Papa Dudut. Tinuring ko na lamang na blessing in disguise ang redirection na nangyari at mas nag-focus na lamang ako sa aking pamilya na siyang tunay na nagmamahal sa akin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Maraming salamat. Sakaling mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at ka-barangay forever, Norman. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.